So let's continue our discussion, which is the part 3 of the topic normal probability distribution. And we have computing a normal probability to a standard normal probability. And here we need to find the x-score given the mean, standard deviation, and z values. So kanina ang nawawala si z. Ngayon naman, paano pag si x yung nawawala? So, ano naman yung ating magiging solving or kung paano natin siyang isa-solve. So, again, kakailanganin po natin yung ating standard normal distribution table. Kasi dito po tayo kukuha para sa value ng ating z. Okay, so let's have an example. Emotional quotient score on the latest version of CRUG EQ test or transform so as to follow a normal distribution with the mean of 110 and the standard deviation of 15. Find the 96th percentile of the distribution of emotional quotient. Ayun. So, ang sabi po dito, hahanapin daw po natin yung 96% ng distribution ng ating emotional quotient. 96%. So, ang sabi po natin, from left to right, tama? From left to right, this is 100%. Ano lang daw yung kukunin natin? Ang kukunin natin is the 96%. Okay, 96% ha? O, lagay muna natin yung given. So, mean natin ay 110. Ang sabi po, ang standard deviation mo ay 15. So, minus ka lang ng minus na 15 kapag pababa. So, that is 95. This is 80. Kapag pataas naman, add ng 15. So, this is 125. And this is 140. And so on. So, ngayon, ang kukunin mo daw po is 96%. And let's say, since 100% yun ang buo, let's say ito po, si 96%. From here, yan po, pupunta dito. So, ang kukunin po natin is kung ano yung magiging x-score. Ayan, kung ano po ang magiging x-score ng 96% ng ating data. Ayan. So, balik tayo doon sa given na 96%. So, lagi po nating tatandaan na ang ating normal curve ay symmetric. So, meaning kung ano po yung ilang percent yung nasa left side, ganun din yung percent na nasa right side. And take note po ng ating standard normal distribution ay hanggang 50% lang. Since equivalent naman kasi yung left sa right. Tama? So, meaning, kapag lumagpas po siya sa 50, since ang hinahanap mo po is 96%, ito po yun, papunta dito sa mean. Diba? Lagi naman, papunta dito sa mean. Palagi. Yan. So, yun lang po yung hinahanap mo. Kaya, ang gagawin mo po ay ima-minus mo yung 50 sa 96. So, 96% minus 50%, and that is 46%. Ngayon, pagkakuha mo ng 46% po, kailangan mo kasi makuha yung z. Kasi x yung nawawala sa atin, di ba? X yung nawawala. At wala pa rin tayong formula ng x. So, mamaya, de-derive po natin yung formula ni z. So, kunin muna natin si z. Ang sabi mo po, 46%. So, paano naman natin kukunin yung equivalent ni z? Punta ka ngayon sa table. Hanapin mo dyan yung pinaka malapit sa 46%. So, kapag transform natin yon into decimal, that is 46.4600 kasi 46%. So, hahanapin mo dito sa table natin kung ano yung pinakamalapit sa 46%.
Ano kaya yon? So we have here 0.4599, tama? 4599, tsaka 4608. Silang dalawa yung malapit sa 46%. Pero ano yung pinaka-malapit? Ang pinaka-malapit po ay 4599. Since 0.01 lang, 0.0001 lang ang layo niya. Yan, isa lang. Magiging 46 na ang pinakamalapit. Kesa dun sa isa na 8. Ngayon, para makuha niyo yung value ni Z, titingnan niyo ngayon yung taas niya, kung ano yung kapantay niya sa taas, at kung anong kapantay niya sa left side. At yun yung value ni Z. So that is 1.7, and this is 0.05. So that is 1.75. Again, si 46%. Ang equivalent niya po na nakita nyo doon sa ating table ay 4599 at ang equivalent ni 4599 ay 1.75. So, meaning, this will be the value of your Z. O, pabaliktad naman ang kuha natin. At ang sabi natin kanina, ang formula ng Z ay x minus mean over SD. So, paano naman ngayon pag x yung mawawala? So, derive po natin yung formula. Okay, cross-multiply lang. So, it will become x minus mean is equal to z times SD. So, since ang kinukuha mo lang ay x lang, anong gagawin dito? So, ililipat. Since negative siya, magiging positive siya sa kanan. So, formula ng x mo ngayon ay 2, I know, this is z, sorry. Z, SD, since this is minus, magiging plus, mean. And this will be the final formula in solving the value of x for your x. Yan. Since x for ang hinahanap dito. Okay, ano yung 96%? So, para makuha natin yan, may given na tayo substitute. So, we have x is equal to z SD plus mean. So, ang z natin is 1.75. Imumultiply natin yan sa ating SD na 15. Ang result niyan, i-add mo sa mean na 110. So, solve. 1.75 times 15, that is 26.25. Plus 110. So, final answer will be 136.25. So, meaning po, the 96th percentile of the distribution of emotional quotient is 136.25. So, ayan po ay nakalay sa 136.20. At yun po yung 96% ng ating distribution. Okay? Next, another example. To qualify for a master's degree program in business administration at San Sebastian College, candidates must score in the top 20% on mental ability test. The test has mean of 180. Yan. And standard deviation of 25. Find the lowest possible score to qualify. Assume that the tests are normally distributed. Okay. So, anong sabi po? Top 20%. Alam natin na from the left, ito yung mga mabababa, papunta sa right, which is ito yung matataas. Tama ba? At ang kinukuha natin ay top 20%. So, let's say, this is 50%, diba? Yung nasa gitna. 50 to, 50 rin to. So, nasa ng 20%. Let's say, ang 20% ay nandito. Ayan. So, let's say, this is the top 20%.
So, ano daw yung pinaka-lowest na score para daw po maka-qualify ka doon sa program na yun. So, this is the 20%. Okay. So, now, this is our bell curve or normal curve. Ngayon, we are solving for the 20% of your distribution. Eh, di ba alam natin na this is 50%, tama? At ang hinahanap, di ba matik naman, kung hinahanap natin to, always kung gaano siya kalayo sa mean. So, ito yon. Kung 20% ang ilalagay mo sa Z at hahanapin mo sa table, magkakamali ka. Bakit ka magkakamali? Kasi ang 20% ay itong nasa dulo. Di ba lagi ang hinahanap natin sa table is from the mean, which is ito, from the mean. So, anong gagawin mo? Ang gagawin mo po ay ima-minus mo sa 50%. So, 50% minus 20%, of course, that is 30%. Yan. And then after that, kunin natin si Z. So, 30% ang nakuha natin, di ba? Punta ka ngayon doon sa table. Hanapin mo yung pinakamalapit sa 30%. And that is 0.3000. Yan. So, 0.300. Nasaan kaya yan? This is 0.3023. 0.2995. Ano ang mas malapit? Ang mas malapit ay si 0.2995. At saan siya naglalay? Naglalay siya kay kanino? 0.84. And that will be the value of your Z. So, 0.2995 which is equal to 0.84. At ito yung value ng iyong Z. So, solve na natin si X. Again, ano ang formula ni X? Ang formula ni X, that is X is equal to Z SD plus mean. So, substitute. Ang Z natin ay 0.84 times ang SD natin ay 25, add mo sa mean na 180. So, 0.84 times 25, that is 21, eksakto. Plus 180, we have 201. And 201 will be the final answer. So, meaning, para makapasok ka dun sa top 20% ng mental ability test, dapat makakuha ka ng pinakamababang score na 201. So, kapag nag-200, ibig sabihin, hindi ka nakasama sa top 20%. Dapat 201 pataas lang. Okay? Yan. Next. Next example is, the students at a large university in Luzon were studied regarding their hours of sleep at night. The hours of sleep can be modeled as normal distribution with mean of 6.8 hours and standard deviation of 1.5 hours. Find the 85th percentile of the distribution for hours of sleep. Ano po ang hinahanap? 85th percentile daw po ng hours ng sleep. So, given na si mean, 6.8. Si SD, 1.5. And you are solving for the 85%. So, kung ito po ang ating mean na 6.8 at 1.5, syempre para malagyan mo yan, add ka lang ng 1.5 para makuha mo yung mga nasa kanan, minus ka lang ng 1.5 para makuha mo yung nasa kaliwa. So, 85 percentile. O, nasan yun? Let's say, ito siya. So, this is the 85th percentile of our data. So, syempre, yung unshaded,
yun yung 15%. Ito daw yung 85%. So, ang kinukuha mo po is yung 85% ng distribution ng hours ng street. Okay. So, again, this is symmetric. Ang kinukuha lang po natin is from here to the mean. So, ano lang ang gagawin mo? Subtract. Anong gagawin? Anong isasubtract mo ngayon? Ang isasubtract mo ngayon is 85, isasubtract mo sa 50. So, 85% minus 50%, that will gives us 35%. So, now, your Z is 35%. O, tingin ka ngayon doon sa table. Ano ang pinakamalapit sa 0.3500? That is 3500. This is 3531, 3508. So, sino ang pinakamalapit? Nakamalapit ay si 3508. So, saan siya nakalay? Sa 1.04. Okay. 1.04. So, that is 0.3508, which is equivalent to 1.04. So, now, let's solve for the x. The number of hours na pasok sa 85%. So, formula, x is equal to z, standard deviation, plus mean. And that is 1.04 times 1.5 plus 6.8. So, 1.04 times 1.5, that is 1.56. Add mo ngayon sa 6.8, final answer will be 8.36. And that will be the final answer. So, meaning, yung 85% po ng ating distribution ay 8.36. So, ito po ay 8.36. Okay, are we clear? If we are solving for the x score, so since okay na po tayo, let's proceed with finding the mean and standard deviation. Given naman dito yung x score at z values. Kanina nawawala si z. Sumunod nawawala si x. Ngayon naman, pag nawala si mean at si standard deviation. So again, gagamitin pa din natin yung ating table. So, unahin na natin ang ating given na normal distribution with the standard deviation of 14. And what is the mean? Ano, wala doon si mean. If 40% of the values are below 60. Ayan. Okay. So, ano po ang tinatanong? Tinatanong po is si mean. So, ilagay natin ang mean natin, yun yung nawawala. Ha? So, ang sabi po, ano daw yung mean kung 40% ng values ay below 40? Asan ba yung 40%? Sabi natin yung gitna yung 50%. So, let's say ang 40% ay ito. Ito ang 40%. Ano daw yung 40%? Ano daw ang mean natin kung 40% po is below 60? Okay. So, next natin, after masulat yung ating given, syempre, proceed tayo doon sa formula. So, ang formula na gagamitin natin is yung formula natin sa z values. So, x minus mean divide by SD. So, cross-multiply, it will become z SD is equal to x minus mean. And since we are solving for the mean, anong gagawin natin dito? Okay, lipat. Tapos, pagkalipat niyan, itong dalawang to,
lipat natin sa kanan. So, yung mean po ngayon na negative, magiging positive is equal to remain yung x. And then, yung positive z, SD natin dito, magiging negative. And this will be the final formula in solving the mean. Okay. So, now let's proceed with the solution. And of course, para makuha po natin yung mean, ano muna ang una natin gagawin? So, hahanapin muna natin syempre yung value ni Z. Yan. So, ang value ni Z. At para makuha yung value ni Z, ang sabi dito, 40%. Yun na bang isusulat natin? Ang 40% po ay itong part na ito. Pero anong sabi natin lagi? Dapat po laging from the mean. So, anong gagawin mo? 50% minus 40%. Ito ngayon yung porsyento. Ayan, from the mean. Lagi. So, that is equal to 10%. So, ang Z natin ay 10%. Remember, nasa left side tayo ha. So, meaning, dapat yung value ng Z mo ay negative. Okay? Kasi nasa left side po tayo ng ating normal curve. So, 10%, hanap ka ulit ng pinakamalapit sa 10%. 0.1000. So, ano po ang pinakamalapit kay 10%? That is, meron tayo ditong 0987 tsaka 1026. So, ang pinakamalapit po ay si 0987. So, saan sila nakalay? Nakalay sila sa 0.25. Okay, and again, since nasa negative ka or nasa left side ka ng iyong normal curve or normal distribution, magiging negative po yung value ng iyong Z. Okay po? So, this is 0.0987 equivalent to negative 0.20. Again, bakit siya naging negative? Kasi nandito ka sa left side ng iyong curve. So, it must be negative. So, nakuha mo na. So, pwede mo na ngayon siyang isolve. So, to solve for the mean, we have x, which is 60, minus yung ating z. Ano value ng z mo? Negative 0.25 multiplied by yung SD mo, which is 14. So, 60, ito munang nasa right side, yung multiply. So, 0.2, negative 0.25 times 14, that is negative 3.5. And then solve. As you can see po, both negative. So, it will become positive. Tama? So, 60 plus 3.5. So, the value of your mean is 63.5. And that will be the final answer. Meaning, the mean is 63.5 if 40% of the values are below 6. Okay? Next. Next example, we have here Joy Olshansky from University of Chicago that was quoted in Chance News is arguing that for the average life expectancy to reach 100, 18% of people would have to live 120. What standard deviation is he assuming for this statement to make sense? Ano naman ang nawawala dito? Kanina si Min ang nawawala. Ngayon naman, ang nawawala ay si standard deviation. So, paano mo naman yan siya ngayon kukunin? Susulat mo muna yung given. Ang sabi dito, 120. What would have to leave 120? So, yung x mo ngayon ay 120, tapos ang sabi dito, average is 100. So, mean is 100. Okay, at
Sabi po dito, 18% of people would have to leave 120. So, meaning po, 18%. Kung ito yung 50%, ang 18% po niyan ay mga nandito. Oops! Bakit nasa left? It should be in the right. Kasi 18% na highest eh. Okay. Top 18%. Highest. So, it should be here in the right. Okay. So, ito daw po yung 18%. Tama? Ayan. So, this is the 18%. And then, sabi po dyan, ang ating mean ay 100 at ang hinahanap po ay yung SD or yung layo nila sa isa't isa. So, ano yung ima-minus mo, ano yung i-add mo para makuha mo yung susunod. Yan. So, now, let's proceed in solving for the Z value. Kasi laging given percentage. Ito po ay 18%. Diba lagi kong sinasabi sa inyo na ang Z po is from the mean. The value from the mean. So, ito dapat yon. Ito po dapat yon. So, anong gagawin nyo? Ayan dapat. So, anong gagawin nyo? 50% minus 18%. And that is 32%. So, 32%, punta ka doon sa iyong table. So, 32% po natin, hahanapin natin kung ano yung pinakamalapit. Meron tayo dito 3212, 12 ang lamang, 3186, 14 na ang lamang. So, syempre, mas malapit si 3212. So, saan siya nakalay? So, si 32 po, 0.32 ay nakalay sa 0.92. Diba? 0.92. So, ang value ng ating 32% na nakuha ay 0.3212 and that is equivalent to 0.92, which is the value of our Z. And we are solving for the SD. So, ngayon, paano naman natin kukunin yung formula ni SD? So, may formula tayo pag nawawala si mean. May formula na tayo pag nawawala si Z. Tsaka si X. Paano naman pag nawawala si SD? So, para makuha mo yun, derive mo lang ulit yung formula ni Z. So, that is X minus mean over SD. So, cross multiply, it will become Z or X minus mean is equal to Z standard deviation. Tama? Then after that, since you're solving for the standard deviation, kailangan standard deviation na lang matira dito. So divide both sides by Z. So cancel. Formula for standard deviation will be X minus mean, diba? Divide by Z. So ito ngayon yung susundan yung formula para makuha si standard deviation. Okay. So, substitute. Ang x mo ay 120 minus ang mean mo ay 100 divide by ang z mo ay 0.92. And that is 20 divide by 0.92. Final answer will be 21.74. And that will be your SD. So, meaning, this will become 121.74 kasi mag-a-add ka po ng 21.74 from the mean. At kung magma-minus ka naman, ay kung pupunta ka naman sa left, magma-minus ka naman ngayon na 21.74. So, kung sa left ka,
Ito ngayon ay 78.26. Okay, nakukuha yung idea ni SD. Si SD pa yung nagsusukat kung gaano po kalayo sa mean, yung inyo pong data. Let's have our last example. We have given a normal distribution with 80% of the values have above 160 and 90% of the values above 140. What are the mean and standard deviation? So in this given po, pareho na pong nawawala si mean tsaka si standard deviation. So kapag ganito na po ang given, paano po natin isosolve si mean at paano po natin isosolve si SD. So syempre, pakita muna natin yung problem sa ating curve. So ang sabi po dyan, given daw po ng normal distribution natin, ang sabi po, 80% of the values above 160. So, ang 80% daw po ng ating values ay above 160. So, let's say, 80% above po kasi ang nakalagay eh. So, meaning, ito po. Let's say this is our 80%. Palitan ko po ng kulay para mas makita po ninyo yung difference nila. So, gamitin natin si 80% na blue. So, ito po yung 80% above 160. Okay, above po. Kaya ganyan yung graph natin. And then, next naman, ang pangalawa, ang sabi naman po is 90% above 140. Saan naman yun ngayon? Dito naman po ngayon. Ito naman po ngayon, palitan natin ng green, ang 90% above ng ating data. Galing dito. Okay? So, ano daw sabi? 140 above. So, again, this is the 90% of our data. And yung isa kanina is the 80% of our data. So, ang hinahanap po ay si mean tsaka si standard deviation. Okay. So, first and foremost, unahin natin si 80%. Si 80% po, minusan natin ng 50%. This is minus. So, 80% minus 50%, of course, that is 30%. So, 30%, hanapin yung pinakamalapit sa 30% sa ating given na distribution, that is 0.2995. Pinakamalapit po. And that is 0.84. Okay. 0.2995, which is equivalent to 0.84. Ang unang value ng ating Z. Next, punta naman tayo doon sa green na 90%. So, 90%, syempre, minusan natin yan ng 50%, which is equal to 40%. So, punta ka ulit ngayon doon sa table. Ano ang pinakamalapit sa 40%? And that is 3997. So, that is 1.28. Tama? That is 1.28. This is 0.3997, which is equal to 1.28. So, meron kaya tayong nakalimutan? Ano kaya yung nakalimutan natin? Ang nakalimutan po natin is the negative.
Ma'am, bakit kailangan may negative? Kasi po, ang iyo pong graph ay nasa left side. At kapag nasa left side po, anong ibig sabihin nun? Your Z values must be negative. Okay? So now, let's proceed in solving the mean. Okay. So, mean muna tayo ng 80%. Okay. Again, sa 80% po, ang x po niya ay 160. Tapos, sa 90% naman, ang x niya po ay 140. So, proceed po tayo. So, again, the formula for the mean is x minus z theta. So, that is, yung x natin ay 160 minus yung z na nakuha natin, which is negative 0.84, tapos multiply po si theta. And again, we have here the negative, parehong negative, so it will become positive. 160 plus, since nakamultiply si theta, ay si standard deviation, sorry, yan, this is standard deviation, nakamultiply, so it will become 0.84 SD. So, ngayon, pwede ko bang ipagsama si 160 tsaka si plus 0.84? Pwede po ba silang pagsamahin? Hindi ko po sila pwedeng pagsamahin kasi magkaiba sila. Ito may whole number, ito po may SD. So, pansamantala, ito muna. Hanggat di pa natin nakukuha yung value ni moon. Punta na tayo dun sa pangalawa. Sa pangalawa natin, we have ganun pa din ang formula x minus z SD, and that is 140 minus negative 1.28 SD. So, negative, it will become positive. So, 140 plus 1.28 SD. So, pwede ko ba silang pagsamahin? Hindi rin. Kasi whole number yung isa po may kasamang symbol, which is si SD. So, ngayon, paano nyo makukuha talaga yung value ni SD? Ngayon, ang gagawin natin po is pagsasamahin natin, o equate po natin yung nakuha natin sa first sa nakuha natin sa second. So, paano yun? Kunin na natin. Change ko na into block. We have 160 plus 0.84 SD. Yun yung una mong nakuha. Equate mo ngayon dun sa pangalawang mong nakuha na 140 plus 1.28 SD. And then after that, pagsamahin mo yung like terms. Kapag whole number sa whole number, yung may symbol sa may symbol. So, paano mo yan gagawin? So, remaining si 160, lipat mo si 140. So, since positive siya doon, magiging negative siya dito sa kaliwa. Is equal to, sulat si 1.28, which is nagre-remain, 1.28 SD. And then, yung nandito, lipat mo naman sa kanan. Since positive siya sa kaliwa, magiging negative siya sa kanan. So, we have 0.84 SD. So, since ngayon magkasama na yung like term, syempre, pwede mo na silang i-combine. Kasi magkapareho naman sila. 160 minus 140, of course, that is 20. And we have here 1.28 minus 0.84 SD, that is 0.44 SD. Ano kayong sunod? Anong sunod para makuha mo si SD? Dapat SD ang matira dito. So, all you have to do is to divide both sides by 0.44 para makancel mo yung kasama niya. So, what will be the value of your SD? So, SD will be equal to, hindi mo po i-round off ha, hindi mo i-round off para makakuha ka ng exact ni answer. So, we have 45.45454545. And this will be the value of your SD and the final answer for
SD. So, para makuha mo naman ngayon yung mean, hindi mo pa nakukuha si mean, di ba? Substitute mo yung value ni SD dito sa equation na ginawa mo kay mean. So, this will become 160 plus 0.84. Tapos yung value ni SD, 45.45454545. Anong sagot dito? Sige, compute mo muna. Dito naman, 140 plus 1.28. Ang value ni SD, 45.45, 45, 45, 45. Kapag kinompute mo yung dalawang yan, dapat sila ay mag-equal kasi isa lang naman yung mean natin. Tama? So, ano ngayon ang magiging mean? Ang magiging mean po natin ay 198, okay, point, round off, 18. And this will be the final answer for the mean. Dapat mag-equal. So, ang value ng mean mo ngayon, 198.18. Okay, clear ba? Clear? Okay, and that will be our lesson for this week. If you have questions regarding this topic, you can ask it in our synchronous class or you can comment it down below. So thank you for watching this video.